Good morning, Dubai. Baba muna natin ang Saturday po ngayon. Kaya ito. Naisipan kong magluto ng yung paborito kong champurrado. Kaya papunta po ako sa market ngayon. Bibili ako ng kailangan. Ayan. Gawin po tayo sa market. Harap lang po namin yung bar. Marami pa rin naglalaro na bata. May mga naglalaro pa rin at saka kunti lang. Kunti lang. Kasi sobrang init na. Pero carry pa rin. Mga 3 minutes lang naman ang lalakarin ko papunta sa supermarket para makabili ng ito. Ayun, tabi ng building na yan yung Chelsea ang supermarket. Later. Hanapin ko natin. Nandito na ako sa supermarket. Hanapin ko yung straws. Maliit lang naman. Malagkit. Sticky rice or malagkit pag nakita. Yan. Yan. Magkano ito? Ano lang. Sa sugar. Brown sugar ang gagamitin natin. Ito. Malaki naman. Maliit. Tagal kasi maubos pag yan. Brown sugar. Tayo sa condensed milk. Bibili lang po ng maliit. Wala pala ito. Mga condensed milk. Pwede pong kondensada, angel. Ito tayo ng medyo mga ano. Hanap pa ng rhyme. Alright. Punta na tayo sa counter. Okay na itong tatlo. Pauwi na ako. Tatag na pa ako. Mainit na nagbabaybay ako sa gilid. Mainit pa rin. Alright. Yun po kaya ang pinamili ko. Yung plastic niya, halo-halo na. May bayad na kasi ang plastic dito sa Dubai. Diba? Halo-halo ko na siya. Ganun. Okay. Meanwhile. Ito guys, ito. I-prepare na po natin ang lulutuin natin para sa champurrado. Ayan. Ito yung po yung ating glutinous rice. Alright, brown sugar. And then, evaporada. Pero yung milk po natin, hindi po siya ihahalo while niluluto pa. Mamaya na siya pagluto na, parang itatoppings na lang natin siya. Yeah, pampatamis-tamis na lang. At saka ito yung pinaka-importante po natin, yung ating tabliya. O yung kukwa, tabliya.
puro po ito. Purong tabliya po talaga yan. Bit-bit ko yan. From Philippines pa yan. Kasi hindi ako makahanap niyan dito. Kaya pag nagbabakasyon ako, lagi ako may dalang tabliya. Ayan. So, ayan siya. So, kunti lang naman ang ihahalo natin. Okay. So, yan. So, itong ano natin, yung glutinous rice natin. Huhugasan po muna natin ito. Ayan. Lalagay natin. Right. So, ayan ko na po siya. Nahugasan ko na siya. At lalagyan ko na rin po ng sabaw. Malaki lang po yung kaldero natin kasi kaldero ko pang all-in-one na to. Kaya pang nilaga, pang sinigang, kung ano pa man dyan. Basta isang kaldero lang. Alright. So, isasabay po natin sa pagpakulo, pagpalambot ng rice, yung ating tabliya. So, sinasabay ko siya kasi para ma-dissolve siya ng husto dahil puro talaga siya. So, sasabay ko siya. Right. Napuyan na po natin. Ayan, napuyan na siya. Silipin natin. Ayan. So, ganun po ang magiging itsura niya. Nasabay ko siya. Tuloy-tuloy lang po ang halo natin dito. Para lumambot agad. Ayan. Sabay pong matutunaw yung tabliya natin. Tuloy-tuloy lang. Balikan na lang po natin, ano. Okay, pag medyo ano na siya. So, tutuloy ko lang po ang paghalo. Okay, abangan na lang po natin. Eventually. Ayan na siya, kumukulo na. Pwede na natin ihalo yung sugar. Okay, halo-halo lang. Lapit na. Mana siya. Halo-halo lang. Na siya maluto. Guys, sisilipin na natin ano nang nangyari. Ayan, bumaba na yung water niya. Alright po, ayan. Okay, at saka sticky na talaga siya, pati yung pinakasabaw niya. Ayan. Ayan. So mga 2 to 3 minutes po is okay na po siya. Ayan. Nakakain na. Ito po yung aking almusal ngayon. Okay. So, while po hinahalo ko siya, shoutout po natin ang aking tropang hamog. Galaw-galaw kayo dyan. Isa lang ang nag-reply. Kagigising pa lang daw. Si Ate Loida, si Sheila, Ivy, Robilyn, Vanessa, uhuhu. Lakad-lakad na. At ready na ang ating champurado. Ayan, ang paborito ni Waray. Pag nagbabakasyon talaga ako nagbibit-bit talaga ako ng champurado. Ayan. Halo-halo lang po, malapit na to. Okay, shoutout po natin si si Alcas TV. Alright, at si Kahagis. Yay. Kahagis. Baka manghingi si Kahagis. Yan tayo Yan. Alright. Si Mami Beats. Alcaraz. From Bahamas. Alright po. Okay, balikan na lang po natin. Malapit na yan.
A few moments later. Yan na guys, balikan na natin. Switch off ko na po ang apoy. Wala na siya. Kasi luto na to. Ayan. Yan ang mukha niya. Ayan. Ayan, ganyan na siya. Ready na talaga siya. Lutong-luto na siya. Ayan. Chocolate porridge. Haha, pinasosyal eh. Champurrado. Ala Mayet. Waray, Mayet. Ayan, ang paborito ni Waray. Champurrado. Okay, yan. Kain na tayo para kakain na. Tarang! Yan na. Nakahain na siya. Galing ko na siya sa lamesa, ha? Ay, makain na tayo. Magutom na. Ayan na po siya. Haha. Pero, mayroon tayong isasabay. Kasi, masarap ang champurrado pag may tuyo. Oh. Kaway-kaway dyan. Ayan. Tatapins lang natin siya. Ganun. Ayan. Pinaganda. Champurrado. Champurrado. Ready to eat na. Okay. Yan na. Kain na to. Ang aking paboritong champurrado. Ayan. Yan ang beauty secret ni Waray. Pampabata daw to. Pag kumakain ka ng dark chocolate, yan, yan. Diba? Yan, ito na. Kaya ko nang patagalin pa. At sobrang nagugutom na ako rin. Tama na yung tamis niya. Pero may nakasi tayo dito na tuyo. Alam ko ba yun? Kasi kulang ang buhay ng champurrado pag walang tuyo. Yan. Partner talaga yan siya. Matching mainit. Mainit pa na champurrado. Super yummy talaga. Craving satisfied for today. Yeah. Pwede na akong hindi kakain. Thank you! Napakasarap po. Champurrado the best. Alright. Paborito ni Waray. Thank you!